Sa ulo ng mga nagbabagang balita. Kabayanihan nagsakripisyo ng SAF-44 inalala. Pagtatayo ng dam sa Cabugao, Apayao, tinututulan ng mga katutubong isnag. Mga motorista sa Pampanga dagsa sa mga gasolinahan sa panibagong taas presyo sa produktong petrolyo. Iba't ibang ahensya sa Cordillera naghatid ng tulong. At kauna-unahang etang pumasa sa Criminology Licensure Examination kilalanin. Sa ulo ng mga nagbabagang balita. Kabayanihan nagsakripisyo ng SAF-44 inalala. Pagtatayo ng dam sa Cabugao, Apayao, tinututulan ng mga katutubong isnag. Mga motorista sa Pampanga dagsa sa mga gasolinahan sa panibagong taas presyo sa produktong petrolyo. Iba't ibang ahensya sa Cordillera naghatid ng tulong. At kauna-unahang etang pumasa sa Criminology Licensure Examination kilalanin. Gamala Maamyanan, Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Sa ikawalong taong paggunita sa SAF-44, hustisya pa rin ang sigaw ng mga pamilyang naiwanan. Narito ang balita. Walang araw na hindi suot ni Nanay Felicita ang kwintas na may litrato nilang mag-asawa kasama ang anak na si PO2 Nicky De Castro Nasino Jr. Isa si PO2 Nasino sa 14 na miyembro ng SAF-44 mula sa Cordillera na nagbuwis ng buhay sa Mamasapano, Maguindanao 8 taon na ang nakalilipas. Ang huling mensaheng natanggap ni Nanay Felicita mula sa anak, bakas pa sa kanyang alaala. Text lang, nag-text siya na nagpapaload. Hindi ko inintindi yung text kasi busy ako nagtitinda. Ano ba to? Sabi niya, nasa gira na, nagpapaload pa. Sabi niya, yun, medyo kinabahan ako. Ngayon, yung load ko pa lang iyon, siyang itinawag niya sa misis niya. Talagang nagparamdam na hindi ko na mauusap talaga. Bagamat 8 taon na ang nakalilipas, hindi pa rin niya mapigilan ang luha tuwing sumasapit ang ika-15 ng Enero. Hindi makatulog. Tuwing darating yung panahon ganito, lagi naaalala kasi yung mga nakaraan. Ang bayan ko'y tanging ikaw, Pilipinas kong mahal, ang puso ko. Ngayong araw, ginunita sa Camp John Hay, Baguio City ang kabayanihan ng 14 na SAF-44 members. Dasal at mga bulaklak ang inalay sa mga ito. Dinaluhan ito ng kanilang mga naulilang kaanak. Ang pamilya ni Chief Inspector Genat Garamba Stabdi dumalong suot ang t-shirt na may mukha at pangalan ng pumanaw na bayani. Kwento ng kanilang ina si Edna, masaya siyang hindi nakalilimutan ng mga Pilipino, lalo na ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong ang trahedyang naganap noong 2015. Talagang hindi niya nakalimutan na talagang siya yung nag-investigate doon sa nangyari doon. Kaya justice talaga ang inaano. Pati kami,
Kami mga parents and the widows, gusto namin malaman talaga yung totoong nangyari. Si Mayor Magalong na nooy chief ng CIDG ang nanguna noon sa investigasyon ng insidente. Sa mensaheng ibinigay ng alkalde, kanyang sigaw, hustisya. It has been 8 years since that fateful day in Mamasapano. And yet, justice for the Sub-44 remains elusive. I am deeply disappointed by the lack of progress in bringing those responsible to justice, despite the fact that we were able to craft a very credible Mamasapano report. The lack of accountability has only served to perpetuate the culture of impunity that plagues our society. It is unacceptable that those responsible for the deaths of the Sub-44 have not been brought to justice. Kanyang hiling sa mga kasalukuyang nakaupo, isantabi ang mga political considerations para tuluyan ng maibigay ang hustisya sa 44 na magigiting na bayani at kanilang naiwang pamilya. Naway hindi na rin daw maulit ang ganitong mga insidente. May mensahe namang ipinaabot si PNP Chief General Rodolfo Azurin Jr. Ang medalya ng kagatingan o Medal of Valor bilang pinakamataas na parangal na ating iginawad sa mga bayaning Sub-44 ay simbolo rin ng aming taus-pusong pagkilala at pagpasalamat sa bawat pamilya at kaibigan na kanilang naulila. To the gallant 44, to Sub-44, may the force be with you always. Ang Oplan Exodus ay isinagawa para mahuli ang Malaysian terrorist na si Zulkifli bin Hir o mas kilala bilang Marwan. Napatay ng Sub-44 si Marwan bago maganap ang engkwentro laban sa mga MILF na siyang bumawi sa kanilang mga buhay. January 21 taong 2017, idiniklara ni Pangulong Rodrigo Duterte ang January 25 bilang Day of National Remembrance ng Sub-44. Lumipas man ng ilang taon, mananatiling buhay ang mga alaala at kabayanihan ng Sub-44. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Nagain ng patong-patong na kaso ang mga katutubong isnag sa Kabugaw, Apayao laban sa NCIP Cordillera dahil sa maanumalyang konsultasyon sa pagtatayo ng hydroelectric dam sa bayan. Magbabalik sa report, Charles Limon. Ang putayungan iti project proponent na daytoy ket Pacific Renewable Power Philippine Corporation. Emosyonal na isinalaysay ni Gili ang kanilang mga paghihirap sa paglaban sa pagtatayo ng hydroelectric dam sa Kabugaw, Apayao. Ito'y dahil umano sa hindi makatarungang pagsasagawa ng Free Prior and Informed Consent o FPIC na isinagawa noong 2017 hanggang 2021 sa pagtatayo ng Gened 1 na isang 150 megawatt hydroelectric dam sa kahabaan ng Apayao-Abulug River sa Kabugaw, Apayao. Ang naturang dam ay isa sa mga parte ng hydroelectric power project ng Pan-Pacific Renewable Power Philippines Corporation. Series is the Gened 1 which is located iti downstream nga part iti Kabugaw. Specifically iti village Tiwaga. It's already a boundary of the municipalities of Kabugaw and Puttul. Ang pagtatayuan kasi ng naturang dam ay nakapaloob sa ancestral lands ng mga isnag. Upang maitayo ito, kailangan muna ng Pan-Pacific na magsagawa ng konsultasyon sa mga katutubo na parte ng FPIC. Katuwang ng kumpanya, ang NCIP. 3 beses naman itong kinontra ng mga katutubo. Pero ikinagulat ng mga apektadong komunidad na tapos na raw ang FPIC at may pirma at pahintulot ng mga umano'y residente at mga elders. At na tinapasamak nga handpick leaders, elders leaders.
Hami nga kaya we don't want to use the word elder to describe these people. When we talk about these handpicked representatives or members of the community, we only call them representatives or dealers because they sold us. We did not authorize these people to sign, decide, and negotiate on behalf of the community. Noong 3 hanggang 10 ng Agosto 2021, pinag-usapan ng Commission and Bank ng NCIP ang pagbibigay ng Certification of Precondition. Ito kasi ang huling parte ng proseso ng FPIC bago pahintulutan ang pagtatayo ng dam. Naghain noong 27 ng Agosto 2021 ang mga apektadong komunidad ng motion for reconsideration sa isinagawang FPIC. During the deliberation for the motion for reconsideration for Kenneth 1, you harassed our representatives, tagging them as leftists. You were searching for their Facebook posts and engagements while the deliberation was ongoing. Wala man lang ni isang reaction, ni isang question regarding the points raised on our presentation for the motion for reconsideration. Dininig ng NCIP noong Mayo ang inihaing motion for reconsideration. Kung sakaling matuloy umano ang proyekto, malulubog sa tubig ang higit 200 bahay sa 9 na barangay ng Kabugao at higit 10 mga burial grounds na itinuturing na sagrado ng mga katutubo. Dahil dito, naghain ng 104 counts at 54 counts ng estafa, falsification of documents and use of falsified documents sa Apayao Provincial Prosecutor's Office at sa Office of the Ombudsman ng Barangay Lenang at Barangay Poblasyon ng Kabugao, Apayao. Ang mga ito ay laban sa mga dati at mga nakaupong opisyal ng NCIP Cordillera, NCIP Apayao, Kabugao Vice Mayor Fabolus Tukhang, dating Barangay Badwat IP Mandatory Representative John Anthony Amid at ilang mga residente ng Kabugao na pumirma umano sa FPIC. There are cases to follow because out of all the barangays there are 9 that are directly affected. So we are just scratching the tip of the iceberg when it comes to the legal battle, because these first 2 cases is not even a question whether the dam should be built or not. It's only a question whether the community resolution was duly acquired. Sinubukan naming kunin ang pahayag ng NCIP Cordillera pero tumanggi muna silang magbigay ng komento. Maari daw kasi itong makaapekto sa desisyon ng NCIP and Bank sa Certificate of Precondition sa naturang proyekto. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Nakatanggap ng libreng inuming gatas ang mga bata sa Asingan, Pangasinan. Habang libreng gupit naman ang natanggap ng ilang residente mula sa mga pulis sa Cervantes, Ilocos Sur. Magbabalita Jose Robert Inventor. Ikinatuwa ng mga guro at mga estudyante sa mga daycare center sa Asingan, Pangasinan ang mga ipinamigay na mga gatas ng kalabaw. Masaya itong ipinamahagi ni Mayor Carlos Lopez Jr. Aabot sa 1,300 na mga gatas ng kalabaw ang kanilang ipinamahagi. Ang naturang aktibidad ay parte ng milk feeding program ng pamahalaang bayan ng Asingan. Mayaman ang gatas ng kalabaw sa vitamin A, protein at calcium na makatutulong sa pagpapalakas ng katawan at pagbibigay sustansya sa mga bata. Magtatagal ang programa sa loob ng 60 araw. Libreng gupit para sa mga bata at senior citizen ang hatid ng 102nd Maneuver Company ng Regional Mobile Force Battalion 1 sa Sitio Kinaya, Dinwiddie East sa Cervantes, Ilocos Sur. Nagsagawa rin sila ng medical mission, feeding program at turnover ceremony ng Pailaw Project na hatid ay solar street light. Nagpasalamat naman ang 102nd Maneuver Company sa lahat ng mga tumulong at pati na rin ang mga opisyal ng barangay. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. Susunod, mga kabalen, dagsa sa mga gasolinahan sa panibagong taas presyo ng produktong petrolyo. Yan at iba pang mga balita. Abangan!
Ito na ang magandang balita hatid ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement kung saan isa ito sa pinaka-importanteng bahagi ng pagnenegosyo upang umasenso. Una, maibigay nito ang mabilis na paglaki ng mga hayop, mabigat na timbang at malayo sa sakit. Pangalawa, matibay ang mga buto at shell ng itlog. Pangatlo, ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement ay may electrolytes kaya mataas ang stamina ng manok pansabong. Simple lang ang dapat gawin. Ihalo ang isang kutsara ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement sa isang galong tubig at isang kutsara sa 3 kilo ng feeds at ibigay ito araw-araw sa inaalaga ang hayop. Sa loob lamang ng 10 araw ng paggamit, makikita mo na ang malaking pagbabago sa inaalaga ang hayop. Kaya, bisita na sa lahat ng Agrivet stores malapit sa inyong lugar. Aprobado ito ng Bureau of Animal Industry na may numero 18099. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang aw sa Pau! Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Dagsa naman sa mga gasolinahan ng mga motorista dahil sa panibagong taas presyo ng produktong petrolyo. Magbabalita Gracie Rutal. Ilang oras bago ang nakahambang pagsipa ng presyo ng mga produktong petrolyo, pumila na ang tricycle driver na si Mang Robert sa gasolinahan na ito sa lungsod ng San Fernando, Pampanga. Aburido siya dahil alam niyang ang ipinakargang 100 piso ngayon, mauuwi lang sa ilang biyahe sa maghapon. Nakakabawas din ng kita, ma'am. Nakakabawas din ng kita. Si Mang Alan naman, dahil hindi pa makapagdagdag ng singil, lalo't standard ang tricycle fee sa kanilang lugar, didiskarte na lang daw para makatipid sa konsumo sa krudo. May terminal kami sa loob ng baryo. Pagdating sa nakapaghatid ng kanto, pipila ulit doon. Para kaysa sa babalik na walang laman. Okay. Ganun ang diskarte. Naiintindihan naman ng ilang motorista ang nasabing pagtaas ng presyo ng mga petroleum products tulad ni Mang Rolly. Ipinauubayan na lamang niya sa mga nanunungkulan ang pagkontrol ng pagtaas ng presyo ng bilihin. Wala po tayong masasabi dyan dahil siyempre po mayroon tayong mga Senado, mayroon tayong mga matatas na posisyon sa ating... Nire-respeto. Oo po. Diyan okay lang po. Lahat sana maging maayos po. Lalo na yung paghanap buhay namin. Tinatayang tataas ang mga produktong petrolyo ng hanggang 3 pesos and 50 centavos kada litro. Gracie Rutao para sa Luzon Headlines. Can a minor testify in court? Maraming nagsasabi sa atin na bata yan, hindi pwedeng i-compel na magtestigo sa korte. That is a wrong notion because a minor may be allowed by the court to testify if he or she has personal knowledge of the crime that he is testifying to. And this is allowed by our rules of evidence under Section 320, Rule 130 of the Rules of Court. Ang kailangan lang dito provided that he has personal knowledge, meron siyang perception
as to the correct facts. No? He can understand yung situation, what is right and what is wrong, and there is no disqualification to become a witness just because one is a minor or one is a woman. Susunod, kauna-unahang katutubong ETA na pumasa sa Criminology Licensure Examination, kilalanin sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Sa milk ng batang 90s, daratatin ang itrahay. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk ng batang 90s. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Tuloy-tuloy naman ang mga programa at tulong na hatid ng mga ahensya at iba't ibang mga grupo sa Cordillera para sa mga residente. Alamin natin yan sa kwentong ito. Abot tenga ang ngiti ng mga estudyante sa Bulanao East Annex Green Hills Primary School sa Tabuk, Kalinga sa pagbisita ni Governor James Eduba kahapon. Mismong ang gobernador kasi ang siyang nagsilbing guro sa pamamagitan ng pagbabasa ng mga kwentong pambata gaya ng kwento ng leon at daga. Sa pamamagitan daw nito, kanyang maituturo ang kahalagahan ng pagiging mabuti sa kapwa. Ang 7 namang persons with disabilities ng Barangay Butige, Bananaw at Paracelis sa Mountain Province nakatanggap ng mga wheelchair mula sa pamahalaang panlalawigan. Tulong daw ito para mas mapadali ang kanilang pang-araw-araw na mga gawain. Mga bota, kapote at iba pang mga kagamitang pang-eskwela ang natanggap naman ng mga estudyante ng Nangkatengay, Namal at Asipulo Daycare Center sa Ifugao mula sa Mandargit Kapugan Eagles Club of the Fraternal Order of Eagles. Mas mabilis na serbisyo naman para sa mga taga-Apayao ang hatid ng 5 bagong service vehicles na itinurn over ng pamahalaang panlalawigan ng Apayao sa mga district hospitals. Samantala, aktibo namang nakiisa ang mga residente ng Pilar sa Abra sa programa ng DILG na halina't magtanim ng prutas at gulay o hapag. Layon ng proyekto na hikayatin ang komunidad na simulan ang pagtatanim sa kanilang sariling bakuran para makatipid at mas maging masustansya ang kinakain. Bumisita naman sa provincial capital ng Benguet si Deputy Director of the Department of Culture, Community and Sports ng Kochu Prefecture, Japan na si Koji Yokobatake. Kanilang pinag-usapan ni Benguet Governor Melchor Diclas ang partnership para sa mga programang pang-agrikultura, kalusugan, turismo at engineering ng probinsya. Hatid din nila ang pangakong pagtulong sa mas pag-unlad ng Benguet at ng mga residente. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Ipinagmamalaki naman ng bayan ng Florida Blanca sa Pampanga ang kauna-unahang katutubong ETA na nakapasa sa December 2022 Criminology Licensure Examination. Ating siyang kilalanin kay Jose Robert Inventor. Masipag at responsable. Ganyan kung ihalimbawa ni Nanay Luz ang anak na si Dexter. Kahit na marami ho sila, pero meron din yung ba sa kasabihan niya, kaya marami sila, meron yung sa kanila na yung ugali. Isa na po si Dexter sa kanila. Panglima si Dexter sa 9 na magkakapatid. Mahirap man ang buhay, hindi ito naging hadlang upang masungkit ang inaasam na pangarap. High school pa lamang, pangarap niya ng maging pulis. Ayun sir, nakikita ko since sa amin sir, wala pang nagiging pulis. Then sabi ko, kung yung iba sir, nakakaya nila, ba't di ko kayanin sir?
Noong ika-19 ng Enero, isa si Dexter sa 11,000 pumasa sa December 2022 Criminologist Licensure Examination. Hinahangaan siya ngayon ng kanyang mga katribo dahil siya ang kauna-unahang ita na nakapasa sa nasabing pagsusulit. Nakita yung name na kasama sa mga pumasa, sir. Dahil yung family, sir, sobrang thankful din po kasi nakita nila yung name ko na kasama nga po sa mga list ng passer, sir. And sir, since nakita nila, sir, sobrang proud po nila, then nagmamalaki nga po nila ako, sir. Aniya, ang tagumpay na ito ay hindi lamang para sa kanya, kundi alay niya rin sa mga katribo at kapatid na ita. Yung tagumpay na to, sir, hindi lang para sa akin, hindi lang para sa aking pamilya, kundi para sa aming sir, tribo, na mas makilala pat lalo, sir. Mensahe naman ni Dexter sa kapwa niya kabataan. Sa lahat ng mga tao, kaya katribo ko, sa lahat ng nangangarap, na gustong matupad yung mga pangarap, huwag natin titignan yung mga problema. Mas tignan natin yung goal natin. Tignan natin in the future na gusto natin matupad yon. Kaya dapat laban lang kahit ano pa yung mga problema na yan. Samantala, nasungkit ni Narcely sa Talipnaw ng Atok Benguet ang unang pwesto sa December 2022 Criminologist Licensure Examination. Nakakuha kasi ito ng 91.60% na rating sa nasabing pagsusulit. Pasok rin sa top 10 si Joshua Manipod ng Finma University of Pangasinan, Urdaneta Campus. Nakakuha naman ito ng 89.95% na rating. Mula sa higit 30,000 kumuha ng pagsusulit, aabot lamang sa higit 11,000 ang pumasa sa nasabing eksaminasyon. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat.